nandito ko ngayon sa Camotes Island. Actually, pangalawa na to. So ngayon, magre-rent kami ng motor. Pinunta ko si Kuya, gamit ko yung Facebook. Siya yung nirentahan ko ngayon sa motor. Actually, kung gusto nyo siyang irentahan, ilalagay ko na lang yung number sa kanya para makontak niyo siya. Actually, okay siya, mabait, tapos maayos na usap. So, yun. So, kararating ko lang dito sa Camotes Island. Kasama ko si Adrian, taga rito siya. Siya yung magiging kasama ko sa mga lakad dito sa Camotes. So, before tayo mamasyal, before tayo maglakwat siya dito, papakita ko muna sa inyo ang lugar na i-stay namin. Nandito ako ngayon sa Ocean Haven Resort. So, before tayo maglakwat siya, silipin muna natin ang loob ng hotel na to. So, tingnan natin kung ano mayroon dito sa room na to. Maluwang siya, tapos yung environment talagang maganda. Parang bago talaga itong room nito. Actually, ang pinaka-importante naman sa atin talaga yung CR. Oh, di ba? Napakaganda. So, yun. Meron silang hair dryer. Maganda yung lababo. Maganda. Lababo ang tawag dun. Basta yun na yun. Tapos, maganda yung ceiling. Pero di ko lang tiles ba yan or yung dinidikit. Maganda oh. Maganda yung design. Tingnan mo, may mga design yung ngayong taas. Tapos, yung CR. Yung may enclosure siya. Glass enclosure. At mayroon din siyang sinasabi nilang rain shower. Ganito nila. Dalawa. Meron dito. Tsaka dito, no? May shampoo na rin at saka body cleanser. Tapos, dalawang pang bath towel at saka parang ano ba tawag ito? Hindi ko alam. Face towel, dalawa. Then sa ilalim, yung panlinis. Yan, nalagay. Then, mayroong libreng toothbrush. Alam ko, toothbrush to. Dental kit, libre. Sama rin yan sa libre.
Pinakita ko na sa inyo yung loob ng room at saka yung sa buong hotel. So ngayon, tara, lakwatsa na tayo. Camotes Island is a group of island in Cebu Province at mapapaligiran ng mapuputing buhangin ang dalampasigan at malinaw na asul na tubig. Kaya ang first stop natin ay isa sa pinagmamalaki ng Camotes Island at probinsya ng Cebu, ang Tulang Diot. Tinawag ito Tulang Diot dahil yung tulang ay isang kahoy at ang diot meaning small. So the type of tree that grows here and the islet which is small, that's why it's called Tulang Diot. Itong kamanghamanghang maliit na isla ay walang anumang magagarang mga establishmento, kaya walang restaurant o hotel dito. Kaya kung ikaw ay bibisita, kailangan mo magdala ng inyong mga pagkain at tent. O di kaya maghanap ng mga fresh na huling isda sa mga lokal. At pwede mo ito ipaluto sa kanila. Ang isla ay perfect for sunbathing o snorkeling pagtanghali. At perfect naman sa hapon ang sunset sightseeing. At pagdating ng gabi, much better naman mag-stargazing. Ang isla ay tinatawag minsan nila na Little Boracay dahil sa pulbos na puting buhangin nito at crystal clear na tubig. Siguro no need na ako mag-review kasi sa video pa lang swak na swak na.
spot natin, ito'y malapit lang sa Tulang Dako, ang Esperanza Public Beach. Ito'y matatagpuan sa Barangay Esperanza ng munisipyo ng San Francisco sa Camotes. Itong beach na ito ay may mahabang puting dalampasigan at crystal clear na tubig, kaya paborito ito ng mga lokal na paliguan. At itong public beach ay pagmamayari ng local government. Pwede kang mag-rent ng floating cottage o mag-tent sa gilid ng beach. Ang dalawang beaches ng Camotes Island. Ito yung Tulang Diot at ang Esperanza Public Beach. Na sobrang dami ng mga tourist spots ng Camotes Island, hindi pwedeng isang video lang ang pwede namin gawin. Kaya in-scattered namin ito para maging swak na swak sa inyo, kita nyo talaga ang ganda nito. Kaya huwag kalimutang mag-follow para updated ka sa next video namin sa Camotes Island. Don't forget, leave no trace, be a responsible na kotsero. See you next video.